Hello guys! Welcome back sa ating channel. Ako po si Miss Graciela Plantita at ngayon guys ay pag-uusapan natin ang tungkol sa bonsai. Kagaya rin ba kita na nagtataka tungkol sa bonsai kung bakit hindi lumalaki ng bonsai? Nagtatanong ka rin ba kung ang lahat ng klase ng halaman ay pwedeng i-bonsai o pili lamang yung mga halamang pwedeng i-bonsai? At ano ba o gaano ba ang lifespan ng bonsai? Totoo ba na merong 100 years old na bonsai at napakamahal, worth milyon ang isang bonsai? O diba? Tara samahan niyo ako sa pagtalakay ng tungkol sa bonsai. Bonsai. Ang ibig sabihin lang ay potted tree o tray planted tree. Maaari din na ang ibig sabihin nito ay art na kung paanong ititray ng isang puno sa loob ng isang container. Ang mga ginagawang bonsai ay ordinaryong puno lang na may karaniwang maliliit na dahon. Hindi po kasama doon ang mga puno na natural na maliliit dahil ang mga bonsai ay artificial na pinaliit sa pamamagitan ng mga prune sa mga sanga at dahon. Ang mga sanga nito ay tinitrain sa pamamagitan ng mga wires at sapat na pagtimpla ng nutrients ng mga lupa para maging healthy at maliit ito. Taliwas sa pagkakaalam ng marami na ang art na ito ay galing sa bansang Japan, ito ay nag-originate talaga sa China. Mahigit 1,000 years ago, ang mga Chinese ay nagkukultivate na ng mga puno sa mga tray, paso at mga kahoy na lagayan. Ginagawa nila ito sa paraang magiging mukhang natural ang pagiging maliit nito. Ngunit masigit pang pinagsikapan ng mga Japanese ang mga arts ng pag-aalaga ng bonsai. Kaya mas kilala ang mga pinaliit na mga puno sa pangalang bonsai ng mga Hapon na ang ibig sabihin ay potted tree. Ang pinakamatandang record nito ay noong 1309 sa Kasuga Gongen Genki na kung saan ay nakadrawing ito. Ang naging inspirasyon nito ay ang mga natural na maliliit na mga puno na natatagpuan sa nature. At ito ay tinatawag na natural bonsai. Ito ay ang mga puno na tumutubo sa pagitan ng mga bato o lamat sa mga bato, kaya hindi na nagawang lumaki. Pero guys, hindi maganda na kunin sa wild ang mga miniaturized trees na ito dahil karaniwang namamatay lang ang mga ito kapag pinagtangka ang alagaan ng mga private collectors. Dahil karaniwang hindi na ito nakakapag-adjust sa bagong environment. Ang halaga ng bonsai ay hindi nakabase sa kung anong uri ng puno ang ginamit dito. Ang halaga nito ay base sa kung ano o kagaano katanda ang itsura, kung gaano kanatural, at kung gaano ka-appealing ang mga litaw na ugat nito, at higit sa lahat ay kung paano nito na-interpret ang mga intended na design nito. Ang bonsai ay maaaring mabuhay ng mahigit 100 taon, kaya maaari din itong ipasa from generation to generation as a valued family possession. O diba, may pamana ka na. Magaling mo pala dyan Hindi ko alam Ang pagpili ng sapat na lalagyan ay napaka-importante para sa kung anong klaseng bonsai ang itatanim at para ma-harmonize ang lalagyan nito sa punong ilalagay dito. Ang lalagyan nito ay maaaring pangkaraniwang pasulang. Maaaring ito ay yari sa mamahaling ceramics o porcelain pots. Ang hugis naman ay mayroong bilog, square, triangle o di kaya ay maraming sulok. Depende kung gusto ng feminine o masculine design. May mukha ang bonsai o tinatawag na facing side. Ito ay kung anong anggulo ng puno ang dapat nakaharap sa mga tao. Para ganap nitong ma-express ang harmony na ine-express nito. Dapat ay nililipat ang mga bonsai o nire-repat taon-taon o isang beses kada 5 taon. Depende sa klase ng punong ginamit o depende rin sa paglago ng mga ugat nito. Mahalaga rin ang regular na paggupit sa mga dahon, sanga at mga ugat nito para mapanatili nito ang magandang hugis nito. Ano ba ang mga puno na pwedeng gawing bonsai? Sa mga temperate o malalamig na lugar tulad ng Japan, China at maging sa mountain province ng Pilipinas ay pwede ang Japanese maple o Acer palmatum. Ito ay isang klase ng puno na itinatanim sa bansang Japan. Daang-daang taon na ang nakalipas at ganun din sa ibang panig ng mundo na malamig ang klima. Dahil ang punong ito ay madaling mamatay kapag natuyo ang lupa.
Paborito itong i-train bilang bonsai dahil madaling sumunod ang mga sanga nito sa mga preferred shape ng mga cultivators. Trident Maple, isa itong small o medium seasonal tree na may matigas na kahoy. Namumulaklak ito bago magsimula ang tag-araw. Matapos itong mamulaklak, nagbubunga ito ng samara type na buto. May pakpak, kaya madaling kumalat ang punong ito sa mga lugar na pwede silang tumubo. Sikat gawing bonsai ang punong ito dahil madaling pasunurin ang mga sanga nito sa lahat ng klase ng bonsai styles. Pwede ring paliitin at papayatin ang mga sanga nito sa pamamagitan ng proper training. Pomegranate o granada, Punica granatum. Meron kami nito nung bata pa ako. Sa itong punong namumunga. At ang surprising pa dito ay kahit napakaliit pa ng punong ito ay malalaki pa rin ang mga bunga nito. Pero isa ito sa mga flexible temperate trees dahil pwede rin itong mabuhay sa mga tropical climates. Kaya naging paborito itong gawing bonsai ay dahil kahit hindi i-train ay natural na pumupulupot ang mga sanga at katawan nito. Chinese elm o lacebark elm. Isa ito sa paboritong gawing bonsai ng mga beginners dahil mabagal itong lumaki at maraming oras para maitama ang desired shape na gusto mo. Isa rin ito sa pinakamatibay alagaan na bonsai. Hindi kasi masela ng punong ito, pero kailangan itong iripat kada 2 taon. Mahalaga ang proper pruning nito dahil ito ang nagbibigay ng hugis sa bawat puno at ito rin ang nagiging dahilan para magkaroon ng bagong sanga. Japanese elm. Ito ay kilala sa pagiging matatag sa anumang uri ng sakit ng puno. Ang karaniwang style na ginagawa sa punong ito ay ang broom style dahil karaniwang tuwid lang ang hugis ng punong ito. Kahit ito ay temperate tree, gusto nito na laging nakabilad sa araw. Hornbeam at beech ay 2 klase ng puno nito na kahit magkahawig ay hindi naman magkalahi. Bagay na bagay gawing bonsai ang mga punong ito dahil naaangkop ang mga hugis nila bilang bonsai at sumusunod ang kulay ng mga dahon nila sa cycle ng mga panahon o season. Matibay sa taglamig ang mga punong ito. Karaniwang tinitrain at wiring nito bago pa magtaglamig dahil mas madaling sumunod ang mga sanga nito kapag ganoong panahon. Mahalaga rin na alisin agad ang mga train wires nito kapag sumusunod na ang mga sanga upang hindi magkasugat ang mga puno. Wisteria. Ito ay tamang-tama na gawing bonsai at ang special features nito ay ang mga bulaklak nito. Napakaganda ng mga flower duster nito na namumulaklak pa bago ang taglamig. Ang mga mababangong bulaklak nito ay maaaring blue, puti o lavender. Pagkatapos nitong mamulaklak ay nagkakaroon ito ng maraming buto. Pero dapat nating pag-ingatan yun dahil nakakalason ang mga buto nito. Magnolia stellata. Ito naman ay pinaka-common type na magnolia tree na ginagawang bonsai. Mabagal itong lumaki at inaabot ng maraming taon para tumaba ang mga sanga nito. Ang hugis star nitong bulaklak ay mas maagang namumukadkad kaysa sa ibang uri ng magnolia. Tulad ng ibang bonsai plant, malalaki pa rin ang mga bulaklak nito kahit pinaliit na ito. White pine. Karaniwang pang-outdoor ang variety ng punong ito dahil may kakaibang ganda ito na idinagdag sa landscape ng iyong garden. Maganda itong i-train dahil matibay ang punong ito at halos wala itong peste. Dahil mabagal din itong lumaki, kaya medyo kaunti lang ang maintenance nito. Kapag bagong repat, hindi muna dapat itong i-wire dahil maaaring dahilan ito para mamatay o di kaya masira ang desired design. Black pine. Kapag nagsimula na ang tagsibol, ito ay nagkakaroon ng maliliit at mamula-mulang bulaklak. Matibay ang mga sanga nito kaya hindi ito basta-bastang kayang patumbahin ng mga masamang panahon. Kaya kapag naghahanap ka ng bonsai na may kakaibang itsura, itong black pine bonsai ang para sa iyo. Pero hindi advisable na gawing bonsai ang native pine tree natin o tinatawag na aguho. Dahil kahit kalahi ito ng iba pang pine trees na bonsai material, mahahaba ang needles nito na hindi kayang paliitin ng training. Sa mga tropical climates naman, pwede ang ficus species o balite. Ang red balite o red ficus, makikita ang mga punong ito na tumutubo lang kung saan-saan, kaya hindi mahirap maghanap ng punong ito. Ang maganda pa nito, ito ay very low maintenance.
Banyan tree. Dahil sa aerial roots nito, nagbibigay ito ng kakaibang ambience sa mga nakakakita dito. Ang mga ugat nito sa mga sanga na sumasayad sa lupa ay kumakapal na parang may isas pang katawan ang puno. At sa tropical climate ng Pilipinas, hindi rin ito mahirap alagaan at i-train. Ang kamuning, serisa, bougainvillea, santan, streblus, Philippine forest tea at mulawin ay mga halimbawa ng puno na maaaring gawing bonsai sa mga tropical climates. Paano nga bang nadiskubre ng mga Westerners ang tungkol sa bonsai? Noong 1604 habang nasakop ng Espanyol ang Pilipinas, nakita nila ang ilang mga Chinese na nanirirahan sa Pilipinas na may inaalaga ang maliliit na punong balite na nakatanim sa mga shells ng kabibe at napag-alaman ng mga Espanyol na galing ang arts na iyon sa bansang kanilang pinagmulan o China. Dumako naman tayo sa iba't ibang klase ng mga bonsai styles. Broom style bonsai. Ang hugis nito ay karaniwang tulad ng walis na binaliktad. Binilog ang mga sanga nito at nanatiling maganda ang itsura nito kahit wala itong dahon sa panahon ng taglagas. At ang iba pang mga style ay ang mga sumusunod. Formal upright bonsai, informal upright bonsai, shakan, slanting bonsai style, kengai, han kengai, Wunjingi o literati bonsai style, Fukinagashi o windswept bonsai style, Sukan o double trunk bonsai style, Yosayu, Sekijoju o rock planting, Shishuki o growing on rock, Sharamiki o deadwood bonsai style. Alamin na natin bakit kaya napakamahal ng bonsai. Gaya nga ng ating sinabi, ang bonsai ay isang klase ng sining na kailangan ng maraming taon ng pagsasanay at mga centuries ng dedication. Noong 2012 na lang sa International Bonsai Convention ay mayroong isang puno na naibenta ng halos $1,000,000. At marami sa mga punong ito ay itinuturing na priceless o walang katumbas na halaga. Dahil ang bonsai ay isang sining kung paanong paliliitin ng hanggang isang regular na puno at maging maliit na representasyon ng kalikasan sa isang maliit na lagayan. O diba? Puro maliit. Ang mga bonsai master sa Japan na nagbebenta na ng bonsai sa loob ng mahigit kalahating siglo ay nagsasabi na ang pinakamahirap na bahagi sa pag-aaral ng art na ito ay ang haba ng pasensya. Ang oras at dedikasyon sa prosesong ito ay hindi matatawaran, kaya hindi ito basta-basta pwedeng ihambing sa iba pang mga sining. Ang ilan pa sa mga bagay na nagpamahal sa bonsai ay ang mga paso nito. Ang mga paso nito maging ang mga kasangkapan na ginagamit para dito ay gawang kamay lang. Kaya sa paso pa lang nito nagkakahalaga na ng libu-libong piso. Ang ibang mga puno naman ay kinakailangan ng ibang klase ng teknik kung paano ito patutubuin o aalagaan. Kaya nagkakahalaga ito ng mas mahal kesa sa iba. Ang bonsai ay isang buhay na sining at marami sa mga sikat na puno nito ay mahigit 100 taon na. Kaya marami sa mga ito ay priceless. Paano nga ba pinipresyohan ang isang bonsai? Ang presyo ng mga bonsai ay iba-iba mula sa mga iba't ibang lugar o di kaya sa mga bansa na pinanggalingan ng mga punong ito. Pero ang availability ng pinakamagagandang puno ay talagang napakabihira at ang pinakamataas na uri ng bonsai ay syempre hindi pinagbibili. Magkano nga ba talaga ang isang puno ng bonsai? Ang mga bonsai ay kinokonsidera na matatanda, mamahalin at parang imposibleng buhayin ng isang pangkaraniwang kolektor. Masasabi natin na mas mukhang matanda ang bonsai ay mas nagiging mamahalin ito. Kaya ang pinakamahal na bonsai na alam natin ay karaniwang alaga na sa paso sa loob ng maraming generation. Ang presyo ng bonsai ay depende kung gaano kahaba ang ginugol upang alagaan ang mga ito. Ang kombinasyon ng mahabang panahon at ang skills ng trainer nito ay nagbubunga ng bonsai na may mamahaling presyo. Maging ang mga pasong ginamit sa mga ito ay magkaiba din ng mga presyo at ang pinakamahal nito ay ang mga antigong ceramics at porcelain na galing ng Japan at China. At isa pa, ang ibang mga puno ay masyadong bihira tulad ng bantige, kaya mas mataas ang presyo ng mga ito.
Teka, saan kaya tayo pwedeng mag-aral kung paano gumawa ng bonsai? Sinimulan ito ng Philippine Bonsai Society noong 1973. Ngayon ay marami ng mga bonsai groups na lumitaw na maaaring magturo at mag-train sa'yo. Kasama na rito ang Southern Manila Bonsai Club na kung saan ay halos taon-taon ay may exhibition. Ito ay pinamumunuan ni Mr. Bobby Gokpiao. Sa grupong ito ay hindi lang mga Filipino enthusiasts ang sumasali dito. May mga bonsai seminars din na ginagawa sa mga malls at mga speakers nila ay ang mga bonsai masters na kinikilala rin ng bonsai societies. Kaya hindi mo na kailangan pumunta pa sa Japan o China o Taiwan para lang matuto ng skills na to. Dahil dito na mismo sa ating bansa ay posible kang matuto on master's level. Idagdag po pa na maraming klase ang cheaper trees na pwede mong gawing bonsai materials. Bakit lalayo ka pa? Tara na dito sa Pinas! It's more fun in the Philippines. So ayun naman pala, meron pala kasi siyang special process, no? Kaya higing mahal ang bonsai. Hindi pala lahat ng halaman ay pwedeng i-bonsai. May mga certain plants lang talaga na maaari nating i-bonsai. At saka kaya siya nagiging mahal dahil yung art or yung time ang binabayaran natin sa pagbo-bonsai, di ba? Yung panahon, totoo yun no, di ba? Parang ano yan parang artista na habang tumatagal ang isang Hollywood actor ay nagiging mas mahal ang kanyang talent fee. Ewan ko lang sa Pilipinas, dito sa atin kasi habang tumatagal ang isang artista nalalaos at bumababa yung talent fee, di ba? Hello sa inyong lahat sa mga celebrity dyan. But anyway, so ganun pala, ang binavalue kasi sa bonsai ay yung time. Kaya siya mahal, o di ba? Sana po ay meron po kayong matutunan sa ating ginawang pagtalakay sa topic na ito tungkol sa bonsai at yung part 2 sa susunod naman po natin tatalakayin. Maraming pong salamat sa pagsubaybay ninyo sa ating channel. Muli po, ako po si Miss Graciela Plantita. Kung hindi ka pa nakasubscribe at nagustuhan mo ang ating mga vlog, sana po ay click that subscribe button and also don't forget to hit that like and share button. Ayan. At muli po, ako po si Miss Graciela Plantita na nagsasabing God bless us all.